at naghanap tayo ng Eclipse IDE. For example, ito. Ayan. So, gusto nating i-download ito at gamitin, pwede naman, ano? But we also need to install another two packages, ano? Yun yung ADT at kailangan din natin mag-update ng SDK. So, i-download natin si Eclipse mula dito. So, itong mata-download na Eclipse na to, ito yung pure for Java, pure Eclipse or original Eclipse only for Java development. So, pag i-download yan, kailangan, once na ma-download na, kailangan nyo pang i-download again yung plugin naman ng ADT para magamit itong Eclipse na to in Android application development. And after that, kailangan nyo pa rin mag-provide or i-download as part of the ADT yung software development kit na nakahiwalay. Pero dun sa binigay ko na installer ng Eclipse IDE na nandito sa ating classroom na nakapost via the Google Drive, sama-sama na yun. So, ang gagawin lang, i-extract yung file, then i-open yung application. Wala na tayong kailangang i-install. Ano? But, kaso nga lang, yung type ng ating application is only 32-bit. Ano? Walang pang 64-bit. Ano? Okay, pero anyway, gumagana naman ng maayos sa 64-bit operating system yung application na yun. Ano? Wag lang tayong mag-install ng 64-bit sa 32-bit at hindi talaga gagana yun. Pag-install pa lang ay hindi na nga gagana. Okay? So, yun. Now, let's move on about the software development kit. So, ang unang major component of the software development kit na tinatawag is the Android SDK. Android development starts with the Android SDK. So, yung software development kit. Kasi kung wala si Android SDK, hindi tayo makakapag-create ng applications para sa specific part or particular versions of the Android operating system. At hindi makaka-adapt yung application na i-develop natin dun sa iba't ibang klase at iba't ibang version ng Android operating system. Ano po? So, yun. So, SDK provides a selection of tools required to build Android applications or to ensure the process goes as smoothly as possible. So, whether you end up on creating an app with Java or Kotlin or C#, you need the SDK to get it to run on Android devices. So, kung magde-develop man tayo ng application for Android using the Java, kung gagamit tayo ng Kotlin or C#, kailangan pa rin natin ng SDK para ma-run natin, ma-test yung dinedevelop natin na application sa mga Android devices. No? At para din magamit ng application na yon yung unique features ng isang Android device. No? Paano magagamit or ma-access ng ating application yung, for example, yung micro SD or yung internal storage. Ano? Or for example, sa speaker or yung camera, mga ganun. Ano? Kung wala yung Android SDK, hindi magagawa ng application natin yung mga ganung bagay. Excuse po. So, as the part of the Android SDK, it can be broken down into several components. So, ito yung mga yun. So, we have the platform tools, build tools, SDK tools, the Android Debug Bridge or the ADB, and the last one is what we call the Android Emulator. So, the most important part of the Android SDK is the package that is called the SDK Tools. Yeah. You will need these tools regardless of which version of Android you are targeting. So, kahit anong target natin na operating system, kung saan magra-run yung application natin, nandun talaga at present
hindi pwedeng mawala yung tinatawag na SDK tool. So these are what will actually create the APK, turning your Java program into an Android application. So kung wala si SDK tools, yung dinevelop natin na Android project, i-program natin using the Java programming language na mga .java file, maraming classes, at meron tayong mga layouts para doon sa activity natin, hindi makakreate yun na APK or na installer or hindi makakompress into one file para magamit ng mga user kung walang SDK tools. So, this include a number of build tools, debugging tools, image tools. Yun ang mga included dun sa SDK tool. So, we have build tools, yun yung mag-compile and build ng ating mga create na Java, na mga source code in Java programming language. So, we have debugging tools na tumutulong para mag-debug or mag-trace ng error kung meron man doon sa program natin. Sabihin kung ano yung mali at kung ano yung dapat gawin. And image tools. So, an example is DDMS. So, DDMS is a part of the SDK tools. So, DDMS means the Dalvik Device Monitor Service, which is what lets us use the Android device monitor to check the status of an Android device. So, ito yung example ng isang DDMS. Sa DDMS perspective ng isang Eclipse, ayan, kung i-open natin yung mismong isang Eclipse, ito, naka-open na siya, pwede nating puntahan yung DDMS na sinasabi, which is the Dalvik Device Monitor Service, gamit yung button na to sa taas na part. So kung nakikita nyo yung mouse pointer ko, dito sa may close button itong window na to, merong nakalagay na Java at merong katabi yun na DDMS. Ito. Ayan. So, ngayon, ako ay nasa Java at ang ibig sabihin nun, ito nakikita natin na buong environment ng Eclipse na to ay tinatawag na Java perspective. Samantalang kapag clinic ko to, DDMS, i-open yung Eclipse yung DDMS perspective. At ito yung Dalvik Device Monitor Service na ginagamit para mag-monitor ng mga nangyayari sa mga devices na present. So, yung mga devices na sinasabi dito, dito can be either a real device that is connected to the computer or an Android virtual device or an Android emulator. So, if ever na I have a real device, like for example, ngayon ipa-plug in ko yung aking smartphone dito sa aking computer para magamit as a device. Ayan. Kung mapapansin niyo, merong lumabas dito sa devices window or devices view na isang device. Ito. At ito yung pangalan ng device ko. So, Huawei. Ayan. Tapos sabi dito siya ay online yung status niya. Unknown yung version ng Android OS because sabi nga natin, di ba? So, Google has only the original version of Android OS. So, hindi mawari ni Eclipse kung ano talaga ang version ng Android OS na naka-install dito sa Huawei device na ito. And there is a particular application that is running on this device na ginawa dito sa Eclipse perspective. At ito yon. So, dito nakikita yung status ng device. So, saan po yun makikita? So, since na tinawag siyang Dalvik Device Monitor Service, merong iba't ibang tabs dito sa gitna. So, we have the threads, the heap, and heap. Then, we also have the allocation tracker, network statistics nung mismong device na naka-plug in ngayon. And we also have the file explorer. So, hindi pinapakita yung mga files na sa device ko. Hindi siguro naka-enable or hindi walang permission na ipakita sa atin yung files. And we also have the system information. At ito yung system information ng mismong device ko. Pinapakita ko anong nangyayari ngayon doon sa device ko using this window or this tab. So ito yung para sa CPU ng device ko ngayon. So halos 78%, 75% ng CPU ng aking smartphone
ay idle at yung iba, ayan, yung mga nakita nyo iba-ibang kulay, yan yung gumagamit ng CPU ko ngayon. As for the memory usage, ito naman yun. So, ayan, kung nakikita nyo yung mga label, so, yung blue, 50% ay unknown, ano? Tapos yung red, green pala, I mean, yellow-green, ay free. Then, merong para sa buffers, yung buffers ay yung 0% pala. Itong purple ay inactive, tapos meron tayong slab, and yung red ay mga page tables. So those are only some of the feature that the DDMS perspective can offer you as part of the Android SDK. Ano? Okay. Mali tayo. Okay, so ito na yung nakita natin kanina. Ano? So that yun yung part ng SDK tools. How about build tools? Build tools were once categorized under the same heading as the platform tools, but have since been decoupled so that they can be updated separately. So dati magkasama si build tools at si platform tools. Pero pinaghiwalay na sila para pwede silang i-update ng magkahiwalay. As the name suggests, these are also needed to build your Android application. So ano naman ang mga included na part sa build tools? This includes the zip align tool, for instance. Yung zip align tool, saan kaya yung ginagamit? It is being used to optimize the application to use minimal memory when running prior to generating the final APK. So, yung zip align tool ay ginagamit para i-optimize yung ating i-create na application para hindi siya kumain ng malaking memory sa devices kung saan man siya i-install. So, ginagamit siya to optimize the application. Ano? Na gumamit lang ng pinakamaliit na memory capacity ng ating device. Ano? We also have the APK Signer. So, ito, APK Signer. So, the APK Signer is used to sign the APK for subsequent verification. So, ano ginagawa ng APK Signer? So, parang ginagawa niyang, parang sinasign niya, or parang, kumbaga sa isang bagay ay yung parang pinapatent or nilalagyan ng copyright na sinasabi na itong application na to ay ginawa mo mismo, ano, and ikaw yung nag-develop nun at pwede na siyang or verified na siya para i-launch or i-publish sa mga application stores like Google Play or Apple App Store. Mga ganun. No? Yun yung ginagawa ng APK Signer. So kaya pag sinabi nating unsigned yung application, yung mga unsigned application ay hindi dumaan dun sa APK Signer. So hindi natin siya directly pwedeng masabi na pwedeng ilagay sa mga Play Store. Ano? Hindi siya pwedeng ma-upload at magamit for commercialization. Ano? Maaaring magamit lang siya for personal use only. Okay? We also have the platform tools. So, the platform tools are more specifically suited to the version of Android that you want to target. Generally, it is best to install the latest platform tools which will be installed by default. Ano? So, tingnan nga natin yung configuration file ng Eclipse natin. Kasi, kung na-download nyo na yung Eclipse na naka-upload at na-extract nyo na yung file na yun, ito yung magiging itsura ng laman niya. So, kung nakikita nyo ito ngayon, yan. So, ito yung folder kung saan na-extract na yung zip file ng ADT bundle ng Eclipse. Yan. Sa loob nun ay merong tatlong folder. Una yung Eclipse, pangalawa SDK, at yung SDK Manager. So, yung pinag-uusapan natin kanina na part ng SDK or the Software Development Kit ay nandito lahat sa folder na to. Ayan. So, kung napansin nyo, ito yung build tools na sinasabi ko kanina. Dito na nakalagay yung libraries for the APK Signer, Zip Align. Yun. Hindi lang natin ito pwedeng pakialaman kasi hindi naman individual file or application yung Zip Align na yun at yung APK Signer. Ano? They work as
a compressed part of the software development kit para magamit ng Eclipse IDE. Ano? We also have the platform tools. Ito na siya. Ano? Ayan. Okay? So, saan tayo? Okay, mali. So, basically, yung laman ng platform tools ay generally specific to the version of the Android operating system na uh, kailangan natin. Ano yung target ng application na ginagawa natin. Ano, sabi pa dito, the tools should be backwards compatible, meaning that you will still be able to support older versions of Android operating system. So, if ever now we are running an Android SDK with an updated version of the platform tools, kasi specific yung platform tools na makasupport yung application natin sa Android operating system as a platform. So, yun ang ginagawa niya. So, ibig sabihin, kung na-update natin yung ating platform tools as part of the SDK into the latest version, like for example, meron na tayong Android 10, ano, dapat or automatically nakadesign siya na gumana pa din yung application natin para sa later versions ng Android OS. Ano? So, kaya yun yung tinatawag na backwards compatible. Ano? So, yun nga, meaning that you will still be able to support the older versions of Android operating system. Next, we have what we call the Android Debug Bridge. So, ADB. So, it is a program that allows you to communicate with any Android device. So, kanina nung pinakita ko tong DDMS perspective, bago pa makita ni DDMS itong device ko na naka-plug in sa computer ko ngayon, dumaan muna yan sa Android Debug Bridge. Ano? Kasi sabi nga dito, si Android Debug Bridge ang nagsasabi na makita ng computer ko yung Android device ko through or using the Eclipse IDE. Ano? So, mula dun sa pangalan niya na Android Debug Bridge, ano? Paano nakikita ng computer ko ngayon as part of nung Eclipse ko ngayon sa computer ko yung aking Android device dahil sa cellphone ko ay naka-turn on yung tinatawag na USB debugging. Ano? At part yun ng Android Debug Bridge para makita ang kahit anong Android device dun sa Eclipse natin. Ano? So, it relies on platform tools in order to understand the Android version that is being used on said device, and hence it is included in the platform tools package. You can use ADB to access shell tools such as logcat, to query your device ID, or even to install application. Okay, so yun yung Android Debug Bridge. Siya yung nagko-connect para makita natin or magamit natin yung ating mga device, Android device, whether it is a real device or a virtual device, dun sa Eclipse natin. Ano? At yun yung nagiging dahilan para mula dito sa during this design time, mapupunta yung application natin sa runtime na nagraran yung application natin sa isang mobile device. Whether kung real device man yun, katulad ng nakasaksak na device ngayon sa computer ko, or sa isang Android virtual device, o kaya ay sa emulator. Okay. So, dahil pinag-uusapan na din naman natin yung mga Android devices, we have here the Android emulator. And this is one of the example of an Android emulator, an Android virtual device. So, the emulator is what lets you test and monitor applications on a PC. Na kahit wala tayong totoong device, pwede tayong mag-test, mag-run ng application na dinevelop natin. To use this, you also get an Android system image designed to run on a PC hardware. You'll use the Android Virtual Device Manager in order to choose which version of the Android you want to emulate along with the device specification. So, ibig sabihin, kung ano yung itsura ng totoong device na gusto nating gamitin, ay mai-emulate dun sa ating computer. Ano?
kung anong version ng OS meron yun, kung ano yung screen size, at kung ano yung performance ng ganong klase ng device. At ma-access natin yung isang Android emulator gamit ang isang tinatawag na Android Virtual Device Manager. Okay, saan po ba natin makikita si Android Virtual Device Manager? So pagdating sa Eclipse, okay, so ito meron tayong ginagawang application dito, mga sample. Okay, so mamaya ko na i-discuss yung part nito. So since na pinag-uusapan natin yung Android Virtual Device Manager, nakikita po ba ng maayos itong laman ng Eclipse ko? Malinaw naman siya. Okay, malinaw naman. Sige. So try natin i-magnify yung ating screen para mas makita natin. Ayan. Kita po ba? Nakikita nyo yung naka-magnify ko? Or hindi? Hindi ko nakatim kasi makita yung ano eh. Saan punta? Kita na, kita. Okay, sige. So, dito sa naka-magnify, ayan, as part of the Java perspective, ito. Sana nakikita nyo yung tinuturo ng mouse ko. Ano? So, dito sa mouse pointer na nakita nyo, ayan, dito sa toolbar nitong Eclipse ay merong maraming tools. Ayan, isa dito, yung tinatawag na Android Virtual Device Manager. At ito yun, no? Ito yung parang may mukhang cellphone na nakikita nyo. Ayan. Pag niliitan natin, at hinover ko, may lalabas doon na bakit hindi siya lumalabas? Ayan, hindi pala nakaselect. Ano? Pag hinover nyo yun, meron nakalagay na Android Virtual Device Manager. Ano? Katabi niya yung Android SDK Manager. So, itong Android Virtual Device Manager, kapag click nyo yan, mag-open niya ng isang window at ito yung Virtual Device Manager. Dito nagke-create, nag-edit, nagde-delete, nagre-repair, at nagra-run ng isang Android Virtual Device. Ano? Android Virtual Device katulad nung nakita nyo kanina dito sa ating handout. Ito. Ayan. So, this is an example of an Android Virtual Device. Ano? So, create na ba tayo ng Android Virtual Device? Mamaya na. Ano? Mamaya na lang kapag na-introduce na natin yung laman. O sige, create na tayo ng Android Virtual Device. Ano daw po sir? Saan ko nilagay? Wala, na-close ko ba? Ayan, ito pala. Okay. So, let's try creating an Android virtual device or what we call the emulator. So, dito sa nakikita nyong sa center of this particular virtual device manager, meron akong tatlong virtual device manager na nakreate na. So, mga pangalan ng virtual device na yun ay meron ditong test AVD, my AVD, and new AVD. So, let's try create something similar to that. Okay. So, meron tayo ditong new button sa gilid. Ano? I-click lang natin yun. Ayan. Lalabas ito. So, this is the window where we create the Android virtual device. Dito natin ilalagay at pipiliin ano yung klase ng device na tinatarget natin at ano yung iba pang settings na ilalagay natin o gagamitin ng mismong virtual device na yun. So, sa AVD name, hindi naman mapiliit yan kahit anong ipangalan natin na virtual device dyan. For example, ay my phone, kunyari, yun yung pangalan ng ating virtual device, my phone. Then, dito sa device, ito yung mga iba't ibang klase ng device na pwede nating i-emulate. Ano? Halimbawa, meron kayong Nexus 1 or na cellphone. Kung anong itsura nun, gagayahin or makikreate yun as virtual device dito sa ating computer. Ano? O, let's say, kailangan natin gamitin yung, alin ba yung madaling mag-load? Nexus 1 na lang muna. Ano? Para medyo maliit yung resolution. So, Nexus 1 is only 3.7 inches at ang maximum resolution niya is 480 by 800 HDPI.
So, high density lang siya. High density lang siya. Hindi katulad ng iba dito na merong nakalagay na extra high. So, masyadong mataas ang resolution nun. Katulad nitong Nexus 10 na umaabot hanggang 2560 by 1600. Ano? So, yun. Ito lang munang Nexus 1 para mabilis mag-load. Kasi depende rin sa resolution ng device kung mabilis or matagal mag-open yung isang virtual device sa ating computer. So, pili lang tayo ng mababa para mabilis nyo makita yung virtual device. Then, dito sa target, ito yung mismong OS ng magiging virtual device natin. Basically, sa Android SDK na meron ako dito sa Eclipse ko at dun sa binigay ko sa inyo, ang SDK tool lang na meron dun ay para sa Android 4.2.2 which is Jelly Bean. So, kung gusto niyo magkaroon ng KitKat, Lollipop, Marshmallow, or higher versions of the Android OS, kailangan pang i-download yun using the Android SDK Manager. Pero ngayon, meron lang tayo ay para sa Jelly Bean. So, ito lang yung pwede natin gamitin. Then, itong CPU/ABI, ito yung system image ng virtual device na pwede natin magamit na compatible dun sa processor na meron yung PC ko ngayon. At yun yung ARM. So, sabi dito, nakaselect by default na pwedeng magamit ng ating virtual device yung hardware keyboard na meron dun sa PC ko. And it can also display a screen with hardware controls. Yung hardware controls na sinasabi dito, di ba? Sa device natin, meron tayong power button, volume up and down. At meron din tayong home, back button, at saka yung isa pa, yung nasa pangatlong gilid. So, yun yung mga hardware controls na makikita din natin dun sa ating virtual device. Kasama yun sa i-emulate, dun sa virtual device na i-create natin. So, para sa camera, hindi naman tayo gagamit ng camera ngayon. So, by default, naka-disable yung front camera. Sa back camera, pwede ba natin? Pero, dapat meron tayong webcam para magamit ng ating emulator or ng Android virtual device. Pwede rin namang emulated, pero hindi ko pa na siya i-try gawin. Paano kung webcam? 0. Pero none na lang muna kasi baka matagal mag-load yung ating virtual device. Kumain ng maraming memory. Kasi ang dami ko naka-open na applications ngayon. Meron akong 3 Chrome, meron akong Eclipse, meron akong OBS. At yun. Then, we also have the memory options. Okay. Dito sa memory options, ini-specify kung gaano kalaking memory ng computer natin ang gagamitin noong mismong virtual device para ma-emulate siya. So, dito, by default, nakalagay is 512 MB nung RAM natin. So, if ever na kung meron kayong 2 gig, kukulangin yun. Maaring magkulang or mahirapan yung computer natin na i-manage kung paano niya bibigyan ng space sa computer natin dun sa memory yung Android virtual device na gagamit ng 512, di ba? Kasi meron pa tayong para sa iba't ibang klase ng applications na nakabukas, di ba? So, mahirap kapag konti lang yung memory ng computer natin. So, basically, ang ginagawa ko dito, binababaan ko siya at wag lang siyang tataas ng 700. Diba? Halimbawa, nilagyan natin ito ng 1000 MB. So, 1 gig yun. So, sabi dito sa baba, on Windows, emulating RAM greater than 768 MB may fail. So, hindi advisable na tumaas ng 700 MB. Ang ipoprovide natin na RAM dun sa ating Android virtual device. So, pwede nating iset na 500 lang yun or even pwede lang tayong gamit ng 300 MB na memory size. Okay. Tapos, itong part ng internal storage, so hindi ko na binabago yan, yung by default. So, hindi naman tayo gagamit ng SD card, so hindi natin kailangan i-set up. Yan. Then, okay na yan. I-click natin yung okay, kung okay na yung setup ng inyong virtual device. At dito sa Android Virtual Device Manager, makikita natin itong bagong lumabas na AVD. So, anong pangalan nun? My Phone.
So para makita natin yung ating virtual device, kailangan natin siyang i-select at i-run yung mismong